Delikado na to, may tama na to. Napudpud na. Delikado to. Delikado yung trailer na to, nagrarab. Kailangan na ito nakaangat eh. Tendency na mabutas itong mga linya ng hose guys eh. Oh, nagrarab oh. This is not safe. Trailer is not safe. Alright guys, let's go. Church tayo. Church. Yes! Church guys, church. Yes! Tapos atid ako ni Mami. Diyan na tayo mamaya, pero first of all, mag-church muna kami. Simba muna kami ng family ko. Bagong lahat. Mami, so sexy. Wow. And it's for so pretty, kaya yeah. Mami, so sexy and pretty. Yung brown na ano? Tinulak mo? Yes. Yes po. Oo, kinuha na yung ano, bilis naman. Yung? Ayaw nga oh. Sunog. Mabilis yan, mabilis nilang gagawin yan. Ano daw yun? Yung... Ano palang nangyari doon? It burned the car. Just because of the carbine plug-in? Oh, okay, kaya pala. Guys, ito muna kami magsimba ngayon. Sama ko pamilya ko. Magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ibinigay ni Papa God sa atin. Huwag natin kalimutan magpasalamat para continuous lang yung blessing. Hindi man blessing sa materials, ang importante blessing na tayo sa ating good health. Alright guys, how's Batiti, Ate Sinel and Clark? Good. They're good. They're beautiful kids. Right, Baki? You are handsome boy. Bagong gupit ka pala. Bagong gupit. Let me see. Move forward. Show it to me. Move closer. Okay. Oh, wow. Na-all ko talaga. Alright guys, ayan. Doon tayo sa St. Edward, kung saan yung aming Catholic Church. O, palit na naman ng tire ng gulong guys. Itong ginagamit namin ng gulong dito sa kotse, ano to, winter tire. Winter tire. Papalitan namin yung pang summer. Napaka-risky na to. Kaya nga, hindi nga niya alam eh. Birada ng birada eh. Yung palang kasabayan natin, nakikita niya yun eh. Parang walang nangyari lang. Gumanyan, sorry. Predict niya siguro na mag-i-slow down ka, ganun lang yan. Kasi meron naman kasing trend dyan, kaya alam na niya na mag-i-slow down lahat. Alright guys, St. Edward. Dito na tayo. Han? Ito. Atras mo na lang dito, kahit saan dyan. Oh, yun. Yun lang tayo, para hindi tayo mabaraan mamaya. Oh, you did a great job already, Mami. Dikit mo lang para magkaroon lang yung mga merong spot yung ibang mga Mommy is doing a great job already. Yun, very nice. Close your window, buddy. Ganyan. Alright. Bucky, actually, close your window. It's closed. Let's go, guys. Hey. Pray, okay? Wow. Kahit mahirap eh.
simpleng forma lang. Tara. Ihi pa tayo. Naihi pa kayo? O sige, huwag sa ihian. Oh, maghanap kami. Hanap kami ng upuan. Bakit ba, titi? Guys, tapos na ang church. Uwi na tayo. Happy birthday ulit. Okay, we are now in Turkey Enterprise. Gawin ko lang sa laban, kunin ko yung mga papelitos. Okay? Let's go guys. The papel. Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Tumpik-tumpik ay hindi maganda. Alright guys, ito na. Punta tayo ng Calgary guys. Ito na yung ano ko, papeles. Good morning kay Cordapi. And guys, good morning Cordapi. Ay, bago na yung NCSMB niya oh. Mukhang pinalitan han. No. Itong ano niya. Nel, tulungan mo si Ma'am Nel, please. Ito. Nilagyan yung sticker. Ang ganyan. Alright guys. Hindi na hugasan. Okay lang. Saka na tayo magpugas. Check muna natin ang lahat-lahat. Sana gumagana na tong aking ano, ilag. Alright guys, ayan. Check muna natin yung mga trinabaho nila kasi nagpag-grazing ako eh. Oh, ayan, okay. Oh, tama-tama, marami. Magpalub ako at nagpag-grazing eh. Alaga lang sa truck. Malapit-lapit ka na, isang taon na lang. Itong truck ko na to guys, ano eh, sakto pa, okay pa, sa maximum pa ang langis natin. Itong truck to na ito guys, nung kinuha ko to, wala akong i-dinown kahit 5 duling eh. 5 duling ba? Sorry, 5 kahit 5. Not unlike ngayon, talagang may down payment na yata. Ito talaga ang wala silang ano daw, sinabi naman, pero kailangan makabila ako ng pang-incheck dyan. Okay. Okay, nakain niya. Hindi talaga maganda ito. Ba yung tabas niya? Anuhin ko ito. Alignment ang mali rito sa ano ko, truck ko na to. Kailangan kong itong i-twist. Okay, so pagsabay-sabayin ko na rin ang ano sa safety niya. Sa safety papaayos natin ito. Oh, yun. Ito maganda. May mga ginawa silang ano, grease lube. Okay, puno pa yung aking coolant. Alright. Ito baka mamaya tatanggal. Yun, delikado to, hindi ko makita. Tatanggal eh, patay tayo. Kailangan, sabihan ko na naman pala, palitan talaga ito. Hindi ayokong pa-repair. Marami lang si Cordapi ha, kasi hindi natin pinahugasan. Ayun, may mga, yun. Okay to, may yung nipple, kitang kita.
May mga grease. Katipid naman ng paglalagay nila ng ano dyan. Ba yan? Katipid. Masyado silang matipid. Inspeksyonin natin yung pinagawa natin guys, kasi siyempre nagbabayad tayo. Pagkano lang din naman ng pag-racing. Okay. Yung nipple niya doon, meron ako nakikita, at least nadaanan nila rito. Ay no, grabe katipid ng grasa nila dito. Wow! Matipid sila, matipid. Alright. Ayun guys, rado na natin, tapos tulungan na natin si Mrs. mag-akit ng mga gamit ko. Tara na! Han! Han? Abot nyo na? Yes! Buksan ko doon. Iabot na natin. Wow! Okay, start natin. Yan. Tara. Bring everything here. Lalamig na kami. Di, mainit naman han eh. Kainit, kainit. Hup yup. Lift it up please. Yeah. Thanks. Yung mga napapanel, kasi magayos ako dito. Ganyan. Taas mo. Taas mo. Taas mo lang dito sa upuan. Tayusin natin ito. Huwag mo na ilagay dyan. Sige. Sige, ibigay mo yung napapanel. Kompleto na. Thanks you. Yes! Bun. Dami mong pachichian. Alright. Be careful there. Bye pa. Okay. Okay, kunin ko lang yung aking eye shade dun. Hindi ko pa nakuha. Hopefully okay na tong ilag natin. Sana hindi na to magloko. Okay, sarado ko lang. Tara guys, sarado lang natin to. May ibig sabihin, may service. Alright, say bye bye. Bye-bye. Bless Papa. Batite, kiss Papa, Batite. It's Titi. Be good girl, okay? Tisi nila. School, okay? Bye pa. Baby, bye. Okay. See you again next time. Bye. Alright guys. Di na lang to. Ano, nakita mo yung shade ko? Ha? Dito sa ano? Okay. Nahanap ko kasi doon. Andyan ba? Ang dami mga basahan sa ano. Hindi, patong ko sa pahan. Hindi mo naman kasi ako binigyan ng ano. Bakit sinabi mo pa? Yan, nakalimutan natin. Yung kape ko andito na? Yung pa sa Oh. Okay. So, review records. Today is June. Second ba ngayon? June to.
natin masabi kung ilang araw na naman tayo sa biyahe guys, pero at least kahit pa paano yung ano natin, home time natin is sulit na sulit. Nakapag camping kami ng mga bata, nagsimba kami, yun ang kagandahan. Kumbaga sa ano guys, magsimba muna tayo bago tayo bumiyahe. Hingi tayo ng gabay ni Lord, salamat tayo sa lahat ng mga blessing. Ganyan lang naman ang family. Itong vlog ko simple lang naman ito. Kahit na ganun na ka-busy natin, huwag natin kalimutan lumapit sa Panginoon. Kasi siya lahat ang magbibigay sa atin ng grasya at saka mga bagay na to. Kung anong meron tayo ngayon, siya yung dahilan kaya huwag natin kalimutan magpasalamat. Hindi man tayo swerte o mapalad sa pinansyal, ang importante yung health natin, hindi nagkakasakit ang buong pamilya. Yun yung number 1 dyan. Nohan, no? Yung health lang talaga. Alright, so bukas ang delivery ko, Walmart DC. Pupunta tayo ng Calgary na naman guys. Makulimlim ngayon. Makulimlim. Mahaba rin yung bahay ko yung home time ko talagang sulit na sulit. Sabihin naglolo ko ka na naman. Bakit ka naglolo ko? Bago kaya ito? Buti nakuha mo yun, Han. Ito ilalagay ko rito. Hindi hindi yan. Hindi, sa paanan. Okay lang, matutuyo yan. Ito pala. Mas marumi yan, Han. Mas malinis ito. Kasi matagal na yan Dito pala. Ayaw mo itong gawin. Ay, wag. Lahat sa paan. Wag na. Diyan na lang muna. Hindi ka nagsabi sa akin. Next time, Han, don't worry. Don't worry, be happy. Yes! Alright guys, ayan. Kunti lang yung baon natin. Tama lang. Tama lang yung baon. Meron tayong vegetable, broccoli, ito mga karne, boiled potato. Ayan, mga frozen ko. Itlog, kunti lang. Kasi pagka bili na lang tayo. Oo, nandyan na. O sige, nalis na kayo. Ox na ako. Ay, mga bata, sige naman. Thank you. Okay, let's roll guys. Balibag mo. Yun. Kunin natin yung trailer guys. Mamaya pag nagpakrudo tayo, kung sakali man, linisin ko yan. Ay, balik biyahe na naman ang Lakay Tracker. Kailang at least kahit pa paano nag-enjoy tayo sa bahay. 14:36 ito ya, itong ano na to. One week, 2 weeks. Last yung huli kong alis na ano lang, saglit lang ako. Mga ilang linggo lang. Isang linggo lang yata ako mahigit nung huli kong alis Ito yung trailer natin.
Baba natin muna. Baka makuskos. Kukunti na nga lang inilagay, baka makuskos pa kapag hindi natin i-lower yung ating airbag sa truck. Sabay rise up. Yun, tamang-tama. Batrasan natin. Yun, tag test. Yun. Tara guys, babayin natin. Oh, wala na naman yung aking gloves. Kala ko nawala na naman. Supply natin ng hangin. Okay, so pre-trip vehicle temperature -10, tama-tama. Ilaw ng truck natin, make sure natin okay. Tapos yung fifth wheel is properly locked around the kingpin. Ayos. Nandun sa likod, ayos, walang problema. Okay, 1/4. Kailangan natin lagyan. Punuin natin yan mamaya. Ilaw guys. Check, check. Ride. Parang yung airbag natin umangat. Delikado na to. May tama na to. Napudpud na. Oh. Sabay nag-lock siguro ito. Ngayon talaga pagka hindi tinitignan o kaya ginagamitan ng preno, delikado to. Delikado yung trailer na to. Nagrarab. Kailangan ito nakaangat May tendency kasi nga mabutas itong mga ayun na tendency na mabutas itong mga linya ng hose guys nagrarab This is not safe. Trailer is not safe. May tendency kasi mabutas itong mga hose nito Kailangan meron siyang meron siyang itaas dapat ito. Dapat nakataas na ganyan yan guys. Kailangan meron akong bungee cord doon. Kunin ko yung bungee cord ko doon. Ay, gawan ko muna ng paraan kasi hindi safe hindi safe ang trailer nagrarab ayun kita mo na mayroon lang lamat guys. May lamat na, delikado na to.
Ano? May bungee cord ako dyan. Kunin ko. Kunin natin muna yung bungee cord. Hanggat nandito tayo. Or andun pa kaya sila? Ay wala pa yung ano eh. Wala pa yung mga shop namin eh. Alas 8 sila eh. Anong oras pa lang? 7 pa lang. Kasi kapag nakadikit ito at nagrarab sila, yun ang ano dyan, yun ang foul ito guys, foul. Nagrarab eh. Ganyan. No, dapat ganyan yan guys. Oh, dapat nakaangat ito. Oh. Kasi kapag ka ano, kita nyo ha, papakita ko sa inyo. Yung ilalim nito, delikado na oh, ayan oh. Yan, napupudpud na nga oh. Sana makita natin, yan, napupudpud na siya. Andyan na yung mga ano, lamat dito sa bakal oh. Delikado yan ha. At least kahit pa paano, nagawa natin ng paraan. Bungee cord lang naman yan eh. At saka kapag ka na-pull over tayo guys, na-pull over tayo, matik yan. Ano yan, ticket yan kasi nagrarab yan eh. Ganyan lang yan pero titirahin ka yan ng ticket. Abala na naman pati. Oh. Ilaw. Taas baba. Nakakanda, ano pa, nakasilyado, ayos. Tapos kahit pa paano makikita natin dito pa lang. Next month na ang aking ano guys, pa safety sa truck. Ayos. Okay na. Nakauwi na rin o nakalis na rin si Mrs. Tara guys. Alright guys, balik biyahe tayo. Punta tayo sa ano ngayon, Calgary, Alberta. Ganun lang no ang buhay ng Lakay Trucker. Para sa mga sumusunod sa akin, sinusundan ako, magpasalamat tayo kay Lord guys sa lahat ng mga biyaya. Hindi man sa financial, basta sa health, walang sakit ang pamilya. Yun na yun, pinaka number 1 doon na dapat natin magpasalamatan. Yes! Kahit ano, basta gumising tayo sa umaga, ganoon din sa pagtulog, magdasal. Alright guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Kita-kita tayo susunod na vlog. Peace up. Bye. Lakay Trucker.